Hi guys! Welcome back to my channel. Gagawa po tayo ngayon ng sweet skinless longanisa at ito po ang ating mga ingredients. Minced pork po na may mga taba-taba para mas masarap siya at juicy yung ating sweet skinless longanisa. Ang ating black pepper, brown sugar, at maraming minced garlic kasi mas masarap pag maraming bawang. At ako po ay gagamit ngayon ng sweet soy sauce and cornstarch, paprika, at salt. So, yung exact measurement po ng ating recipe ngayon ay ilalagay ko sa aking description box. So, let's start. At ito na po ang ating pinalamig na sweet skinless longanisa at ngayon ay atin na siyang babalutin using the cling wrap. Kung gusto nyong magnegosyo na nasa bahay lang kayo, so pwede nyo rin itong gawin. Dagdag financial income. Iba-iba po ang size ng aking longganisa. Sa bagay, hindi ko naman ito ibibenta. Kakainin ko lang din naman. So, okay lang yan. Ang sarap nito sa umaga, guys. Sa breakfast. Tapos, meron kang itlog at saka fried rice. Oh my goodness. Napakasarap nito. Pero pwede mo naman din kainin to anytime you like. For example, lunch or dinner. Pwede din naman. So, mamaya kakainin ko to para sa aking dinner. And guys, ito na po yung nagawa kong longganisa. Ipi-freeze ko na lang po. So, bukas magluluto din ako nito and then also tonight. And thank you for watching this video. I hope you like it. If you haven't subscribed to my channel yet, please subscribe, comment down below, and share to your community. Thank you. See you on my next video. Nilagyan ko pala siya ng konting tubig para mag-steam muna bago natin siya lagyan ng oil pag natuyo na siya. So, ayan na po. Hintayin lang po nating kumulo siya hanggang mawala na yung tubig. Saka natin lalagyan mamaya ng mantika. So, ngayon lalagyan na natin siya ng konting mantika para i-fry naman natin. Huwag lang po masyadong malakas yung apoy kasi may sugar tayong nakalagay sa ating longganisa. So, madali po siyang matunaw. So, iprito lang natin siya hanggang golden brown. Ito na po yung ating chicken longanisa. Luto na po. So, titikman na natin. Napakasarap. At yung laman, sobrang juicy niya. So, titikman ko na po siya.
Super yummy. Masarap siya sa kanin. At lagyan din ng suka. Yan. Kain tayo guys. Salamat po sa panunood ng aking video. See you next time.